Hello mga ka-unified, welcome back sa aking channel at welcome sa isa na namang tutorial video na pag-aaralan natin ngayon no, dito sa ating system ng Unified Products and Services. So ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-send ng GCash gamit yung ating eCash account. Ayan. So itong ating Unified app ay meron siyang wallet na tinatawag na eCash. So sa eCash na yon, pwede po tayong mag-remit ng pera no, sa mga padalahan. At the same time, pwede rin tayong mag-send o mag-top up sa GCash or Maya. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-send ng pera gamit ang ating eCash to GCash. So, magsa-sign in muna tayo no, sa ating account. So, username muna natin. And then, password. And then, sign in. Ayan. So, dito na tayo sa ating eCash wallet. Ayan. So, dito sa Unified Pay, meron tayong send money. Oh. So, pinutin lang natin ang send money. Ayan. So, dito, services offered. No, pwede ka mag-convert ng iyong eCash to load fund. Pwede ka mag-credit to bank. Pwede ka mag-send sa Unified Pay. No, pwede ka mag-send sa GCash, sa Maya, Unified Padala, Cebuana, and marami pang iba. So, ngayon ay pupunta tayo dito sa GCash, no? Kasi magsisend tayo ng pera sa GCash. Ayan. So, send money via GCash. So, nakikita nyo, sabi dyan eh, allowed transaction is minimum of 100 pesos and yung maximum ay 40,000 pesos. Ayan. So, yan lang po yung pwede nating ipadala, no? Minimum of 100 and maximum of 40,000. So, dito, i-type lang natin yung ating GCash number na papadalhan. So, halimbawa ay papadala tayo. Ayan. Tapos customer name, no, kung ano yung pangalan ng may-ari ng GCash number. And then yung amount. Ayan. So dito magpapadala muna ako ng 500 pesos. Type lang natin 500. Oop. Sobra. Ayan. So make sure po na may laman po yung ating eCash wallet, no. So ngayon may laman naman tayo, available balance is 3,521.96, no, para ma-proceed po yung transaction, no? Kasi kung walang laman yan, so hindi yan matatanggap ng ating customer. Yan. So next. Yan. So kung nakikita nyo, meron tayong transaction summary. Yan. So mobile number at saka yung customer name, amount, at kung mapapansin nyo po ay merong transaction fee na 5 pesos. So dito po sa ating eCash to GCash ay meron tayong transaction fee or system charge na 1%. 1% po ng amount na ipapadala natin. So dahil 500 pesos po yung ating ipapadala, ang transaction fee ay 5 pesos. Ayan. So maliit pa rin po yan, no? Kumpara sa nagpadala tayo ng o nag-cash-in tayo, no? Sa ibang mga cash-in na meron din silang transaction fee. Diba? So dito sa atin, 5 pesos lang at ikaw na magpapadala ng pera na yan, ikaw na dealer ng Unified, na pwede ka pang maningil ng service fee kung magkano yung gusto mong singil na service fee sa iyong customer. Ayan. So, after nyan, nasa transaction summary natin, no, i-type na natin yung password. Type natin yung password o transaction password. And then, click natin yung confirm and send. So, magtatanong siya kung saan ipapadala yung OTP. So, pwede mobile, pwede email. So, dito lang tayo sa mobile. So, secure na secure po ito, no? Kasi merong OTP. 263-942. Yan. 263-942. And submit code. So, nauna pang mag-notify yung GCash, ano? Sabi ng GCash, naka-receive na tayo ng 500 pesos. Ayan. So, pumasok na po, ano? Hindi pa nga nagagawa yung resibo. Hindi pa
hindi pa nag-generate yung resibo, no, nag-notify na si GCash kung nakita nyo, di ba? Ayan, so ganyan lang po kadali, no, magpadala ng GCash, no, gamit yung ating eCash. Ayan, so pwede nyo i-download itong resibo, no, para may kopya kayo na kayo ay nagpadala. Pwede nyo i-send sa customer ninyo. Ayan, so yun lang po, no, maraming salamat sa panonood. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe. At kung meron pa kayong mga katanungan about sa Unified Products and Services at sa mga services na ini-offer natin, pwede nyo pong i-message sa Facebook, sa WhatsApp, at sa aking mga social media accounts. Ayan, maraming salamat po, and see you again sa ating next video.